Thai donut. It's pink. I don't know what it's the flavor. Hinayo ko yan. Gunting talaga, pengi akong gunting. Nakakaliit ng cutter na yun eh. Ice baby. Ito may libre. Libre. Ay, may libre ba ito? Libre. Ayun, nahulog. May libre. Ayun. Ay, laging libre. Diffusion. Ano ba ito? Ito, libre yan. Lagi yan guys. Pag binibiling sabon ni Rosmar. Ayan. Ice baby. Ice. Oh, gamitin natin yung sa'yo. Para mawala yung tagyawad. Nagupit ka na naman ba ng bangs? Hindi. Pagkukupit ka naman ata. Ayaw, nagilupitan mo ulit. Huwag ka na nagugupit. Nakakatagawad ka sa bangs. Tingin ako ipit. Ganyan lang naman talaga yun. Mixi na naman. Nalagyan natin siya guys. Yan yung laman niya. Lalagyan natin. Lagyan natin sa rec para yung... Naka-date. Hindi guys. Lagyan natin siya nila. Hindi mo putas yung punyo. Yawat eh. Wala, yung tagal siya. Buti nga, napuno naman agad kahit na. Ibabasti tatay. Ano mo? Nakachongki natin yung bata na. O katol. Yung kasi dalawa. Nakahigit ng katol. Katol. Yung mga tagyawat niya guys. Ito po guys. Ano si ito po guys? Ito po guys ang aking donut. Makanita! Ito po ang aking donut. Guys, ito po ang aking real boys. Pinaganda ko lang po. Pag di naman ako maglalagay nito kayo, may lang ito para matagal maubos. Hindi isa naman. Di, Pero isa naman oh. saka ito pa guys. Ano tawag dito? Pag hindi mo sa akin binili ang marker ko. Paglagay nga sa pinto. Pero lagay sa gilid guys ng pinto. Para hindi Ano lumabas yan? yung aircon, yung lamig na air. Ano Hindi yan? lalabas na yung paayo. Ano yan yan? Para di lumabas yung aircon. Baka may Nilabas yung lamig. Yun nga, sabi ko lamig na air. Ay wow guys, ang haba. Isang pinto ba to? Isang pinto. Hindi ko nga alam Guys, kung direct. pakita. Ay, pakita. Ito ba tumidikit? Tumidikit ba to? Oo, may yung double sided. Guys, ang ganda po ng graphics. Order pa ako ulit. Guys, Foam lang yan, foam. Patakip sa gilid na. guys, 29 ang pesos. ganda. 29 pesos. Tapos yung ice baby, 150 ba to? Oh, 150 lang. 150 kasama shipping fee. Guys, gusto ko po Ay, mayroon ba? Ano, may na menus ka. Guys, parang nilagyan lang po ng double-sided tape, tsaka foam. Yun na nga. Oh. Ay, daddy mo yan. Gugupitin ko yung kalahati nito. Mag-e-end na tayo. Magpipicture muna tayo ng pampamilya.
Ina-SS nila ba? Hindi. Mama, loko lang kami ni Yomi. Wait lang. Ayan, ice babe. Try nyo guys sa mga... Ito po, Pwede sa donut. bata. Anong mas gusto nyo, donut or ganon? Ice baby. 10 times instant. Puro 10 times siya ano ni ano. Pero may nakita ko sa ibang ano. Kala parang Jumping! Jumping rope. Yomi, baka matputol pa babe. Oh. Jumping Kaya rope. ka na yan, ka na. Ayan. This guys, this is the freebie. Ang ganda ng freebie. Kailangan pang yan sa rep. Bababay na tayo. Guys, Bababay alam na ko kami. ano to. Ano yan? Ano to? Amen. Bye na guys. Bye. Bye-bye. To the bye. Yung iba na kami. Baka mo ito pipicture.